So ang first natong buhaton manhita sa Google Chrome. I-open nato ang Google Chrome. Din atong i-search diri, atong i-type ang www.mp3juices.cc. Ito lang i-go. So muna siya mo gawas. So diri na ninyo i-search ang inyong ginahan ng mga songs. So makita niyo diri na i-search diri button. So atong i-type diri, so atong i-search diri, atong i-search ang pinagtagpo pero di tinadhana. So sample na siya mga ka-love no. Ato ning i-search diri. So ato i-go. So na mo gawas diri. Magnus Heaven. So na Still One. So daghan siya mga choices ng mga ka-love. Daghan sa mga choices diri. So ato ang i-down kaning first kang Magnus Heaven. So ato ang i-download. I-click ang download. So initializing. So makita nato diri. So the file is ready. Nakita to diri ang download, save to cloud, then share on Facebook. So ato ang i-click ang download. So downloading file na siya. So ato lang paaboton hangtod sa mga human og download ng ato ang songs. So okay na siya, na-download na siya. Ato ang i-open. So mo na ang ato ang gi-download ganina no. So ato ang ato ta sa ato ang music, ato ang pangitawan ato ang gi-download. So anito sa music, ta sa edit sa babaw ato ang i-tap, then ato ang i-start scanning para ma-add to siya sa ato ang music. So done. So mo ni si maka-love. Mo ni siya ang ato ang gi-download nga music kanina. So nga di man siya pag-download. So katong wala mga idea ang pag-download. Naturo ninyo simple procedure lang. So kung ginawa mo sa ko ang video nakatabang ni sa inyo ha, or na may idea sa ang pag-download sa music padung sa yung phone. So please like and then subscribe na pod para ma-update mo sa ko ang mga videos na ako ang ipang-upload, mga new videos.